Magandang araw mga kamag-aral. Ngayong araw, pag-aaralan natin ang for loop. Pero ituturo ko lang ito sa Java. Kung gusto nyo pang malaman ito sa iba pang language, pwede nyo sabihin sa akin at subukan natin gawin. Ngayon, ano ba ang for loop? Ang for loop ay isang recursive na statement sa Java. Kung gusto nyo ulitin ang isang bagay, kunyari, ang print, kaysa i-type mo isa-isa. Kunyari, sabihin natin, gusto mong i-print ng 5 beses ang isang statement mo o ang print. Pwede mong i-print, i-type lang sa isang statement at andun na mapiprint ang 5 print mo. Para mas maintindihan natin, i-explain natin dito. Ang for loop ay mayroong 3 kailangan. Ang for loop ay kailangan ng initial value, condition, increment o decrement. Ngayon, dito sa initial value, natin maisisimulan ang statement ng for loop. Ito ang number o ang numero na sisimulan ng for loop para ito ang initial. Ang condition naman ay dito tinitignan ng for loop kung nasaan na ba ang for loop kumpara dun sa initial value. Ngayon, sa condition, may naglalagay tayo ng number din na kinukumpara natin sa initial value para alam natin nga kung asan tayo sa for loop. Ngayon, dito naman sa increment o decrement, dito nagdadagdag o nagbabawas sa initial value na binigyan natin. Yan, puntahan natin sa flowchart. Ngayon dito sa flowchart, makikita nyo, dito ang initial value, condition, statement, increment, o decrement. Ngayon dito natin makikita na ang flowchart at ang mga shapes. Kung gusto nyo pang malaman ng mas maigi ang tungkol sa flowchart, pwede nyong pundahan ang video ni Kuya Lau. Ngayon, dito tayo. Magsisimula tayo. Pupunta na sa initial value. Kaya di ba nga sabi natin, sa initial value tayo magsisimula ng program, ng statement ng for loop. Dito natin dito natin sisimulan. Kaya magsiset tayo ng value. Kunyari, mag-instantiate tayo o magtawag tayo ng I equals 1. Yan. Tatanong niyo siguro, bakit 1? Bakit I? Ito lang ang ginawa natin para lang may consistent sa mga gagawin ko. At ang variable na ito, pwedeng kahit anong letra. Pwede mong gawing A, pwede mong gawing B, kahit ano. Pwede rin kahit isang word o isang, kunyari, pangalan mo, pwede mong ilagay. Pwedeng ganyan. Pero para mas madalian tayo ngayon, ay lang muna. Ngayon, tapos na natin ang initial value. Pupunta na tayo sa condition. Ngayon, sa rectangle, sa square na to, dito ang condition. Dito ang may true or false. Ngayon, kung naging true ang condition, pupunta tayo sa baba para gawin yung susunod. Kung naging false naman, matatapos na. Ngayon, maglalagay tayo ng condition dito. Pwede nating ilagay na kung ang I ay mas maliit sa 5. Yan ang condition natin. Ngayon, itong condition na to, kada daan dito, o kung ilang beses siyang dadaan dito, pabalikan niya ang value ng initial value. Pupunta siya rito. Tapos, titignan niya
mas maliit nga ba ang I sa 5? Titignan niya to, ang I. Ngayon, mas maliit, kasi 1 lang. Pupunta na sa statement, kasi magiging true siya, kasi mas maliit nga, diba? Magiging true siya. Ngayon, sa statement natin, dito natin ilalagay ang kung anong kailangan natin ilagay. Kunyari, pwede natin lagyan ng print, pwede natin lagyan ng iba pang for loop. Kung lalagyan natin ng iba pang for loop, ang tawag na doon, nested for loop. Pero nga, sa araw na ito, hindi ko muna ituturo yun. Oops. Sa araw na ito, hindi ko pa muna ituturo yun. Pero kung gusto niyo pang malaman ito, pwede niyo ulit sabihin at gagawa natin ng paraan. Balik tayo rito. Ngayon, sa statement na ito, sinabi nga natin, pwede nating lagyan ng, dito natin lalagyan pala ng print natin. O kung ano man kailangan. Kung kailangan yun mag-add o subtract sa iba pang value. Pero sa ngayon, para mas madalian lang tayo, magpiprint tayo ng hello. Print hello. Ngayon, itong print hello, pag nagawa na, pupunta ngayon sa increment o decrement. Ngayon, di ba sabi natin, dito magdadagdag o magbabawas. Ngayon, dadagdagan natin ang value natin. Dadagdagan natin ang initial value. Kaya ang mangyayari dyan ay I++. Ngayon, bakit I++? Ang katumbas nitong I++ ay I is equal to I plus 1. Para na mas maiksi, ang ginagawa natin, I++. Ngayon, ibalik natin dito. Plus. Pero pwede dito, sa increment o decrement, pwede rin natin di pambawasan. Pwede na rin minus. Ang katumbas din yan ay I equals I minus 1. Pwede rin minus, plus. Depende kung anong kailangan. Pero sa ngayon, plus lang ang gagamitin natin. Ngayon, dito sa increment at decrement, di ba sabi natin, kapag magdadagdag, dito natin sa initial value dadagdagan. Pero kasi hindi na tayo babalik dito. Pero ang initial value na to, parang nakalabas na to sa loop. Sabihin natin na global o ginagamit ng lahat. Kaya ang mangyayari dyan, parang sa labas ng program, mayroong I equals 1. Ngayon, dito na natin ginagalaw ang value sa global variable na to. Pero ang global variable na to ay sa loob lang ng loop na to. Hindi mo magagamit ito sa labas. Yun lang ang hindi mo magagawa sa value na to. Malinaw na ba? Tuloy na tayo. Dito sa increment o decrement, pagkatapos nito, nadadagdagan na, plus. Ngayon, itong global variable na to, magiging 2. Dahil nadagdagan na, di ba? 2. Ang pangalawang daan na. Ngayon, kapag tapos nito, babalik siya sa condition. Ngayon, itong condition na ito, titignan nito kung ang I, ito, mas maliit sa 5. Titignan niya, mas maliit nga. Babalik sa statement. Magpiprint ulit siya ng hello. Increment ulit. Tatagdagan niya ulit ng isa. Babalik sa condition. Titignan niya ulit. Kung titignan niya ulit, mas maliit, magiging true ulit. Print ng hello. Increment. Condition. Increment. Condition.
mas maliit pa rin, print increment 5 condition. Ngayon, katumbas na ng condition ang I. Ang kinukumpara na niya ay I o 5 kung ang 5 ay mas maliit sa 5. Alam naman natin na equal na ito. Kaya ang condition ngayon ay magiging false. Doon na magtatapos ang program ng for loop. Ngayon, doon na natin tapusin ang flowchart. Magtungo naman tayo sa program. Ngayon, gawa tayo ng class, public class. Tapos ang pangalan ng ating file, for tut. Gawa din tayo ng main method. Kung gusto niyo pang malaman kung ano ang mga ito, pwede niyo ulit sabihin. Ang tatlong ano na yun. Comment lang kayo. Okay. Ngayon, pag nagawa niyo na ito ang pinakakailangan. Ito ang pundasyon natin sa for loop. Ngayon, sisimulan na natin ang for loop natin. Ito ang string niya. For parenthesis, ang initial value natin, int I equals 1. Semicolon. If I is lesser than 5. Kung ang I mas maliit sa 5. Ngayon, gagawin niya ito ipiprint niya ito gagawin niya ang loop natin ng 4 na beses. Dahil sinisimulan ng program sa 1, dagdag hanggang 5. 4 na beses lang dahil pwede niyong malaman kung hanggang saan. Titignan niyo lang ito. Kunyari ngayon 5 minus 1, 4. Ganun lang siya. O kung greater naman, tapos matatapos siya kagad. Balik natin ng lesser. Ngayon, nasa increment, nailagay natin ang initial value, condition, at ang increment o decrement naman ang ilalagay natin. Ngayon, ang increment natin ay plus. Yan. Ito na ang for loop natin. Halos parehas lang din pala siya sa iba pang language. Ganoon lang din ang kung paano siya gumana at minsan parehas lang sila ng syntax. Mayroong initial value, condition, at ang increment. Ngayon, kung gusto nyo pang malaman kung paano ito gamitin sa iba pang language, pwede nyo pa rin sabihin. At sabihin nyo lang. Gagawan ka natin ng paraan. Ngayon, dito na tayo sa statement. Pagkatapos nito, sa statement tayo. Ang print ng Java ay system.out.print. SOP. Out.print. Hello. Semicolon. Huwag niyong kalimutan ang semicolon sa Java. Ngayon dito sa system.out.print, ipiprint niya ang nakalagay rito. Pero tabi-tabi lang. Pero ngayon subukan natin ang for loop natin para makita nyo. Print. Ayun, tabi-tabi nga. Ngayon, para lang solusyonan natin ito. Madali lang siya. Lalagyan lang natin ng line, ln. Ngayon, itong print line, katumbas nito ang /n. Ngayon, kung ilinagay natin to,
/n. Ganun lang din. Hello. Ngayon, alisin natin. Palitan natin ng print line. Yan. Diba? Parehas lang. Ngayon, ito na ang for loop natin. Ngayon, ang katumbas nito sa kung magpiprint ka, ang katumbas nito ay kung ilalagay mo lang ang system.out.print line, hello, ng 4 na beses. 1, 2, 3, 4. Ang maiksing ito, katumbas nito, itong mahabang ito. Ganun lang ang kung saan pinaka-common o kadalasang ginagamitan ng for loop. Ngayon, yun na ang for loop. Madali lang siya. Kung gusto niyo pang bigyan ng iba pang program o gamitin natin sa iba pang program, sabihin nyo lang dahil yun nga, dito tayo para matuto. Natututo ako sa inyo, natututo rin kayo sa akin. Give and take, parang ganun. Ngayon, like and subscribe. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo. Ngayon, kung i-dislike nyo, sabihin nyo kung bakit para mapaganda pa natin ang video. Hanggang sa muli, salamat.